Putay na vlogger. Intro nga dito talaga, isa lang. Putay na vlogger. Unang hakbang. Huwag ka muna umalis. Kala ko tapos na. Tatawagan mo si Junjun. Yayayain mo siyang lumabas. At gagawin na natin ang plano. Noted. Saan na kaya yung mga jowa natin, Tol? Mga jowa, tulihan mo lang sila tol maglibot tol. Basta maulan na tayo sa kotse tol kasi galit na si kuya. Sa mga nakapanood nito, kung napanood nyo to, puta yung vlog ni kuya, manganak na yung ate ni B. So, palabas na po kami ng... Saan to? Sana tayo tol, pure gold. Pure gold ang SM to. Palabas namin ng SM. Sino yung tol tumatawag sa'yo tol? Tito Alvin. Tangin ang hirap pala ng gantong operasyon. Parang tayo mga banu dito. Parang tayo mga banu dito, puta. Kontratin na lang natin, nagmamadali na naman si kuya. Okay. Dito tayo ng parking, di ba? Tanga dito, ito yung 4E. Hindi. Tanga ito. Ayan na sila, ayan na sila. Ayan na sila, putang ina. Wala, hinahanap mo dyan. Hindi nyo alam. Sobrang kabado nyo na. Dito. Hinahanap siya. Dito yung ayun yung 4E. Asa yun? Karnak ka na. Putang na. Putang na. Ayan yung binabahan natin, dito lang tayo nag-park eh. Baka na, yung pinag-uusapan natin kanina. Yan o, nakikita nyo kasalukuyan yung itsura ni Junjun. Baka dito. Dito lang na, dito na. Parang nagsusumbong na. Ang kaya natago ah. Ito yun, di ba? Patanugin mo. Hindi mo ako kita. Hindi mo ako kita. Hindi ako kita. Pinipindot-pindot niya yung susi ito. Dito yung bien, di ba? Pinipindot niya yung susi. Pinipindot niya po tayo. Hindi niya makita. Tanga. Nakarnak ka na, tanga. Ano mo maganda? Tatawag ba sa'yo mamaya? Tatawag siya sa akin. Baka may ibang floor ng ano. Wala, yan na yun. Ito yun eh. Ayun, 4E oh. Yun, dito tayo eh. Tawag sa polis. Eh, yun, dyan yun. Alam ko rin, dito tayo pumasok eh. Oo, dito yun. Hindi lang ba yung 4E? Junjun. Ayun siya. Junjun, alam mo kung gano'n katanga? Yan, dadaan ka sa... dadaan ka dito. Ha? Hindi maharap isa sa... Ang aming ikalimang hakbang, ipamukha sa'yo kung gaano ka talaga kabobo. Hello ka na rin. Hello ka na rin. Kinakabahan. Ano lang? Tumawag ka na. Ano? Tumatawag mo. Sabihin mo. Sabihin mo. Nakakapag yung kotse. Hello boy. Nandito tayo sa... Asan ilaw? Teka lang. Jun, kasap mo rin. Hello boy, asan na kayo?
Wala yung kotse, boy. Tangina. Ano? Dito kami sa parking ng SL sa may mismong loob, yung maparkingan sa loob. Dito kami nag-park, boy. Tangina, wala dito yung kotse. Bobo, ano yun, sa labas? Sa loob, boy, yung mga parking space sa loob. Paano nawawala? Baka nasa ibang floor. Hindi, dito yun, boy. Ito talaga pinasukan namin. Ano, ninakaw? Ano, Kaya mo na. ninakaw? Hindi nga namin alam eh. Putang ina, bobo mo naman. Ano ba yan? Baka naiwan mo nakabukas. Hindi, nakasarado yun. Alam mo, hindi naman ako nag-iwan ng nakabukas sa Yung ticket, baka may ticket yan. Dala mo ba yung ticket? Boy, wala tayong kinuha ang ticket, Wala Cheng, di ba? Wala kaming ticket dito, boy. Walang ticket dito. Wala kayong ticket dyan. Wala ticket dito, boy. Nahanap nyo na ba? Oo, hinahanap namin. Kaya lang ah. Kanina pa ba yan? Ngayon lang. Ngayon lang ah, dali lang namin. Tumawag ka na ng pulis. Oo nga eh. Sige na, sige na. Diyan! Parking kasi ito eh. Ito yung sinasabi ko sa'yo yung dapat. Ito ticket sila eh. Keng, Diba? Keng, Jun! Ikaw. Keng, dapat hindi umalis dyan. Papunta na siya doon. Papunta na siya doon. Tawagin mo siya, ilayin mo siya, Keng. Oo nga po. Jun! Ikaw, kusapin niyo. Wala, sa taas tayo. Pabalikin mo siya dun sa pwesto na yung kanina kung saan kayo nakatayo, dun sa may tapat. Iikot ako sa likod ng mga sasakyan. Iikot ako sa likod ng mga sasakyan. Dali na, Keng. Ito na yun, re-reveal na natin. Tingnan muna natin dyan, oh. Try mo tayo, Mike. Anong plate number mo? Sa inyo? Gagi, di ko alam. 5083 yata. Pwede na yan dyan. Hindi na. Pakausap ako kay Junjun. Hello boy. Tangina, pinatrace na namin yan sa Toyota. Nasa ano na yan, nasa silang na. Oo. Putang ina pre, nasa silang na. Paano nalaman? Pinatrace ni Kuya. Pinatrace na namin yan, nasa silang na yung sasakyan. Paano napupunta doon? Eh putang ina, baka naiwan mo bukas. Hindi ko iniwan bukas yun pre, nakalak yun pre. Tingin ko pa yung susi sa akin. Eh putang ina, baka naiwan mo bukas. Jun, tabi na ko. Pat, wala na. Paano yung rarapan natin pre? Kaya lang, Jun. Tawag ulit, di ko nasagot. Ikaw muna dito. I-report na nga eh. Punta kasi ng panik. Parang ano eh. Hello? Oh. Oh, sabi nga rin. Silang daw? Hello? Silang? Sila. Ano na? Nasa Ano? Bakit nasa silang na yan? Hindi ko alam boy. Nakaparking kami dito sa loob ng SM boy. Nilak ko yun. Mamatay man ako. Alam ko nilak ko yun. Alam ko talaga yun. Tangina Junjun, hindi pa natin bayad yan. Ay, i-report ko. Halika muna! Relax ka lang, Jun. Relax ka lang kasi parang kami.
siya. Ano ba? Ang ina nyo! Na-accomplish tayo mga paano. Hindi ko na kayang patagalin pa na paabutin na umiyak si Junjun kasi tangina talagang papunta na siya dun sa ano. Papunta na ba sa ano mga action gagawin mo? Nagre-report na ako sa gwardiya tol eh. Putang ina niyo, ba't tinayaan niyo yung kotse mo? Wala! Ano pumasok sa isip mo nung nakita mo ako? Wala. Tang ina. Nadali ako. Pero tangina, na ano ka tol? Tunga, mamatok na ako. Tangan yun. Namumula na to sa galit eh. That is it for this video mga paano. Mission success tayo. Please like, comment, and subscribe. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli, boy. Di mo ako matadali sa mga ganyan. Ako lang kami kakainang gumawa sa inong tol. Ha? Chicken piraw. Power. Ano mo ay? Hintayin mo talaga ang ganti ko, boy. Nakaset na daw yung mga sa tuli. Halika na. Ano bang pwede sa kanya? Feeling ko dapat sa kanya haifu kasi kulang siya ng definition dito. Anong gagawin? Halika ka na, halika na. Ayoko na ba? Oo, kasi kailangan ko makita. Masakit ba yun? Hindi! Dito? Ay, ma'am. Hello po. Ano? Sa waiver, Ano sabi? kung sakaling bumalik, wala na kaming magagawa. Ready ka na ba, mahal? Dito lang ako, babangkit. Okay na. Dad, nandito lang. Yan yung gunting na gagamitin sa'yo. Ba't may kutsilyo? Totoo talaga? Oo, totoo. Hindi gagawin, gagayatin. Totoo bang gagayatin? Parang sibuyas yung... OMG! Napapahawak siya dito. Grabe, dapat. Congrats! Magiging binata ka na ulit. Para saan po to? Pagkayat ko, dito. Ganyan po talaga kalaki? Oo ma'am, ganyan. Medyo malaki kasi yung tatanggalin sa kanya. Hanggang dito daw. Ba't ang haba ng Ipapakita ko na, pwede po ba hawakan? Bawal, bawal. Sterilize na yan. Magamugulo. Pwede po, ipakita nyo Wag nga na. po to. Siya na ang hahawak. I-injectionan ba ako? Ipapakita nga eh. Ma'am, pakita nyo, ma'am. Para hindi mo ma-feel yung kutsilyo. Saan, ma'am? Dito? Injection pala. Ayan na po! Ito sir. Ang haba! Saan ituturok yan, ate? Dito ma'am. Parang gusto ko mag-back out.
may anesthesia naman tayo. Yung anesthesia, masakit yun eh. So, ilang turok yun, ma'am? Ilang turok dito? Mga 10 siguro to 20. Para hindi lang. Para talaga hindi mo ramdam yung ano. Totoo, ma'am. Ano po to? Yung buong needle na ganito? Ibabaon yun? Dito pabaon? Totoo ba? Ako po ayoko na po nung ganito. Wala siya nakasalang na isa. Oo, so bawal yung mag-back out. Parang hihimatay na ko dito. Hindi ko naman ginusto to. Gusto ko na magpatuli. Buti pa ng tuli, isa lang. Ito 20. Hindi pa ako natuturukan ng 20 times. Basic ka. Ready na siya, ma'am. Anong gagawin ba? Tighten siya. Tighten. Kasi medyo nagsasag na yung ganito, Nico. So talagang dito yung turok niya na? Apa, ganyan. Bali parang aalisin to kasi yung baba mo nakakonect dito eh. Parang ganun po. So tatanggalin siyang ganito? Parang ganito? Yes, ma'am. Sigurado ka na ba? Ayoko na. Mama, ayoko na. Gusto ko mag-back out, totoo, promise. Mamatay yung cross my heart. Parang hindi ako ready talaga sa ganito. Dito, ano po talaga yun? Talagang turok po ba na? Anesthesia nga, ha? Turok yan, malamang. Ma'am, parang huwag mo na munang punasan. Hindi ko talaga kaya yung... Parang ikaw na lang muna siguro. Ikaw na lang muna. Ikaw ang mauuna kasi magpataming gagawin sa akin. Okay lang. Kahit bukas na ako. Pagbalik na lang. Pero ma'am, explain mo na lang sa kanya. Hindi ko pa kasi i-google ko muna yung procedure. Google. Ituro nyo lang ma'am sa ano bang pinaka... Okay, kakay, papaturo lang muna. Ano bang Papaturo? Baka ipaturok mo na yan. 20 times, ma'am. Totoo, ma'am. Paano po? Seryoso na ba? Yung seryoso po. Seryoso na? Hindi, walang gagawin. Topical anesthesia lang. walang, hindi kasama yung kitchen knife yan. Hindi yan. Actually. Joke ka lang namin. Ito naman, napakakabado. Totoo ba? Gusto ko na mag-back out kanina. Pero may anesthesia pa rin tutusok. Hindi. Topical, papahid lang. Yes! Okay ka na? Teka. Kabado. Oo, gago tangin. 20 na saksak. Patayin nyo na lang kaya ako. Ganoon. Lang yan.